Okay, kamote lang pala. Ayun na. Sir, thank you, sir! Ngayon. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin, magandang dilag. What's up mga karuloy? Boys! Salute! Handa! Ugawa! Oh, no, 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 no. Ayan! Amoy! Ano sa atin, miss? Mag-apply kasi ako na maging artist. Okay, Marinel. Kaya mo bang maging arsop? Sir, yes sir. Okay, umisa kayo sa kita. Okay, boys. May tatanong ako sa bago nating aplikante ngayon. Ikaw, Marinel, may jowa ka na? Wala sir. Wala sir. Okay. Balik tayo dito. Okay, boys. Pag graduate kayo, 10,000 ang sahod nyo araw-araw. Oh, no, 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 no. At saan ka naman nanggaling? Doon sir, sa Mr. Gay. Malaki ang pa-premium doon, 100,000. Alam na. Ay, sali ka sir? Saan punta nyo? Ay, sorry na din ako! What's up mga karuloy? Shoutout time! Shoutout na ko si Dimple Servilenta. Mo, mangguro na. Shoutout ni mo, shoutout. Shoutout na ko po si Jassy Butigan. Nagka-amo ko na siguro na. Ako shoutout si Nelly Joy Butigan. O, narasa kong matubangan. Shoutout din ako si baby ko, Randy. Shoutout na ako akong amigo na si Kwan. Mangot sa akong classmate, ang magulang di ay. Si Gerani Brasero Caban. Shoutout, amigo. Shout out po na ako si May Butigan ay. That's all.